Hello guys and welcome to another Philippine vlog. Today papunta tayo ng Ilocos with the whole gang, actually Vegan City. So we left Manila really early because, you know, traffic. And also apparently it'll take us 8 hours to get to our destination. Dito kami ngayon sa services ng Philippines and like now on the way to Ilocos. But yeah, we're gonna eat breakfast, well, lunch-ish. Ba't ka nangongolekta ng 20 peso coins? Kasi kung minsan may magbisita sa akin na apo ko na maliliit, bibigay ko. Para remembrance nila sa akin, pasalubong. Ayun pa lola oh. Papalit. Thank you. Dami ah. Ang dami na niyang coins oh, 20 peso coins. Early the next morning. Good morning, guys. We are in Vegan. Grabe, yesterday there was an earthquake. And first earthquake. Oh. Anyway, we're gonna go get breakfast. No, we're gonna go get coffee. So, let's go. Hey guys, so it's 10 to 6 and lumabas kami ni Walter kasi isa-survey namin like yung area kung kasi mga seniors ang mga kasama namin. So tinitingnan namin kung pwedeng lakarin. Tingnan nyo, wala pa akong ligo, no nothing, I'm still sweating, I don't know. But anyway, survey lang namin and then balik na rin kami sa hotel. Ayun church oh, and then there's a bell tower there. Tapos dito dyan, banda, is yung dancing fountain. So, we good. Aga-aga gising yung mga tao. Puro turista yan mga yan eh. May hilig pa ako sa ganitong oras. Si Jessica Soho. Ayan. Ang kagimbal-gimbal na storya na nangyari ngayon. Ano to? Halloween special. Marami ditong mga lumang bahay do. Tingnan natin kung ano. A few hours later. Dito kami ngayon sa Bantay Church. I'll show you. There you go. Tapos I think yung bell tower nasa likod dito. Kasama ko si Lola. Hello. Hello. Hi. Si Mother and si Walter. Nakita na namin yung bell tower dito. Kaso medyo unsafe siya, so hindi ka pwedeng pumasok. I think alam mo nung lumindol mismo, may tao sa loob. Oo, tapos yung nakikita na nagka-crumble siya. Oo, grabe. Ito no? Yes. May mga naglalakad-lakad dito na pwede ka nilang picturean, gano'n. Bantay siya doon? Bantay lang, tapos bigyan mo lang sila ng tip and then they'll take a picture of all your family. So yeah, hindi ko na alam kung saan kami pupunta next. Let's go! Remembering the first time I saw you, it's like you put me in a spell that's voodoo, and now I'm drowning in. So nandito na kami sa may Heritage Street ng Ilocos. Para lang kaming nasa Europe.
parang nakalimutan part ng Europe kinda. Pero, Luma. I think in some places, yung mga malalayang lugar sa Europe, may mga ganito pa. Pero yeah. inayos nila. Yeah, Dito, inaayos. Sayang, pero at least meron something ganitong maganda hindi. dito. Hindi parang tourist spot, di ba? Yeah. With a little more time, we take back the night with a little more time and just Ang ganda talaga. Gustong-gusto ko yung mga shutters na yan. Pag ako nagkabahay, gaganyanin ko siya. I'll be right here waiting. Anong masasabi mo? Ganda. Okay naman. It's kakaiba siya para dito sa Pilipinas kasi walang ganito dito. Well, meron naman sa Intramuros pero hindi siya typical dito. Pero nakapunta na kami ng Spain and whatnot. Ganito yung mga itsura doon. Pero iba, yung unique lang is kasi tingnan mo doon sa taas yung mga wooden na may capiz shutters. Yun lang yung what's making it interesting for me. Mga bubong. Ay, mga bitana. Okay, so tapos na kami dito sa may Heritage Street. Pupunta na kami sa may Baluarte. Calle Crisostomo. Calle Crisostomo pala. Kami na lang ni Walter natira. Napagod yung mga kasama namin. Medyo na sila, may mga edad na eh. So kami na lang. And your prime time, you got that X factor, love, laughter every day. So nandito kami ngayon, kalesa. I think sa Hidden Garden muna kami dadalhin. And actually recommended kasi hangin. Ang haling tapat pa, alas 12. Ang haling tapat. Dapat nasa bahay. So, sayang yung araw eh. Tinukto lang ng parang hospital yan. For us naman, feeling namin na sulit yung binayad namin sa kalesa because aside from the fact na makakakita ka ng madaming tourist places, yung nagja-drive ng kalesa or kalesa man, hindi ko alam yung name nila, but bibigyan ka nila ng brief history so you get to know things that you wouldn't necessarily find out if you went on your own. Binaba kami nung kalesa man dun sa may Baluarte Zoo pero sabi namin hindi kami pupunta kasi punta kami dito kasama yung family namin. So, bumili na lang ako ng mangga. First one ko this trip. Dito na kami sa loob ng factory ng pots or pottery maker. Pasok tayo. Okay. Kaso hindi yata sila nagluluto ngayon. Pero pag hindi mo alam na pottery place siya, akala mo parang abandoned eh. Sa labas parang tindahan, di ba? Oo, puro tindahan sa labas. Yan. Kailangan siguro na ng madaming wood. Madami silang mga square wood dito. Pang pasunog ng pots. Pugon. Ayan, dito. Daling ko kayo dito. Para makita nyo kung ano nakikita namin. Ayan. This pottery place is one of the unexpected sites na napuntahan namin. In-explain nung panday or nung pottery man sa amin na this form of clay pot art is slowly dying dito sa Vegan City purely because tinatalo na sila ng plastic as well as the fact na wala na silang makunan ng natural resource of clay. Hey guys, hulas na. My goodness. So nandito ulit kami sa may part na parang old town. And si Walter gusto niyang magpalipad ng drone. Nagpaalam kami kung pwede magpalipad dun sa may dancing fountain. Kaso sabi nila, hindi sila sigurado. So hindi na lang namin gagawin, just in case ma-flag kami. Mamaya makulong pa kami tayo dyan. Pero nagtanong kami dito sa may information, tourist information. And dito sa area nito, sabi nila, pwede naman. So, let's go! Feeling like a child through the days and the nights, living in your arms as years go by. It's easier to love, easier to love, There's nothing like the way that you adore me. I can feel love from miles away. And the light in your
past tells me stories of life in a more perfect place. Yun ang first taho. Taho, cheers! One nap later. Hey guys, so mga 7 something na. Ito na ha, pupunta na kami sa cafe, ano? Cafe Lia or something like that. Pero it's one of the best apparently dito. So let's go! Nice di kayo dyan. Piso isa. So magpo 40 minutes na and wala pa yung pagkain namin. Medyo matagal ang service nila dito. So pag pupunta kayo, Order agad. so pag pupunta kayo dito, kailangan hindi kayo gaano gutom para pag dumating na yung pagkain nyo, gutom kayo. Pero busy, maraming tao. Kahit sa labas, sa puno ng puso. Marami sa labas. Ibig sabihin nun siguro, masarap. Yeah. Dito kami kumain no, sa Cafe Leona and meet my uncle. Masarap ang food dyan, kaso matagal ang service. Pero worth it naman daw. Okay guys, so tapos na kami kumain and we're just gonna head back home sa hotel. And that is it for today. May isa pa tayong day tomorrow sa Vegan. So, good night! Bye!